yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip! Kasama ang inyong muy delisyosang ka-love team. Mara Tony! Mara Tony! Ikaw, anong trip mo? Hala, grabe ka na! Grabe ka na dyan, kuya! Ang sarap ng nguya mo. Tingnan mo yung likod yan. Ang taas na naman sa salt niyan. Ang taas na naman ng MSG yan. Tapos mamaya magreklamo kang sakit ng atay mo. Di ka na naman uminom ng tubig. Sige na, kuhanin mo muna yung tumbler mo dyan sa gilid. Ayan na, sige na, kunin mo na. Inom ng konti. Hindi ako titigil dito hanggat di ka umiinom. Yan. Madali ka naman palang kausap. Anyway, nagbabalik pong inyong kadaldalan, dalerang atleta DJ Mara Tony. At kanina nga, since reminisce. Spell. Nag-reminisce tayo ng ating mga childhood days na kung saan dati ang iniisip lang natin ay kumain ng spaghetti na may kasamang hotdog. Pero ngayon, ibang hotdog. Hotdog on hotdog on sandwich. Yan, masasarap yun. Tsaka mas healthy yung kasi pwede mong lagyan ng lettuces. Well, ganun talaga habang tumatanda. Mas maraming responsibilidad sa buhay. Hindi na pwedeng kung ano-ano kinakain, ha? Lalo ka na. Alagaan mo yung sarili mo. Kasi kung hindi mo alagaan, paano yan, B? Maaga ka kukunin ni Lord. Ayaw natin ng ganun. Anyway, maraming salamat po sa lahat ng mga nakinig, nakatutok at nakasuporta sa inyong dalerang atleta DJ Mara Tony. Also, pwede nyo rin po akong i-check sa ating social media accounts. You can check it on Facebook, Instagram, TikTok. It's MARATONEE. Eto na! Mahilig din talaga sa healthy. Healthy at batang-bata na DJ. Ang ating spicy opa, DJ Kim Chino. Okay, maraming salamat po sa lahat ng mga nakinig. For now, makinig muna ng Feel Good Music. Ngayong Feel Good Thursday. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Happy holiday, everyone! Bye!